Nabalitaan nyo ba tong uh... Ito ah uh, Kanina po Meron akong ka-message Meron po kasing post sa social media ngayon Abasan uh, nyo Ito po yung post ni Mary Pauline Goriseta Banusing Ma'am Mary Pauline taga Iloilo ilo po siya. Si Mary Pauline po ay uh, nag-post dahil sa masama po yung loob niya. Eh. Siya po ay may-ari ng negosyo, restaurant sa Iloilo. Ngayon, meron daw nagsabi sa kanya na eto ha, ah, hindi po ito inimbento ha, ah. Meron daw pong nagsabi sa kanya na na uh, mula sa isang kaibigan na meron daw pong grupo na makaleni. Leni Robredo, VP Leni Robredo po ang tinutukoy na nag-post daw po ng listahan ng mga negosyante o ng mga negosyo, several businesses here in Iloilo, eto ha, to boycott. Ayan, ito daw pong mga, ito daw pong Lenny Group na to ay uh, nag-post uh, ng listahan ng mga negosyo sa Iloilo na iboboykot nila. So nangangampanya sila para huwag tangkilikin yung mga negosyo na yun. Alam nyo kung bakit? Ang sabi po, because the owners made business transactions with the group of BBM uh, tatranslate ko po, ano dahil yun daw pong may-ari ng mga negosyong nasa listahan na iboboykot, ay nakipagtransaksyon sa grupo ni BBM. Sabi daw po nung kaibigan niya na tumawag sa kanya, may establishments are in that list. So sabi po ni Ma'am Mary Pauline Gorseta Banusing, pwede niyo pong i-type post, yung pangalan niya, Mary Pauline Goriseta Hyphenated Banusing. Banusing siguro yung napangasawa niya, taga Iloilo. So sabi niya, hindi daw niya masyadong pinansin dahil baka naman chismis lang yon Ano? Baka chismis lang. Pero sabi niya, today at 3pm kahapon pito, ito, habang nagmimerienda daw po siya, nakatanggap daw po siya ng message in one of my restaurant's messenger page. Alam nyo kung ano message? Canceling a reservation since they said that the owner is that the owner is for BBM. Sabi niyang ganun. So, totoo nga. So, may boycott, uh, nagbo-boycott uh, call nga dun sa mga negosyo na yun, ano? Totoo uh, Totoo to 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 May boycott ano? Kaya muntik na raw niyang ma uh, Muntik na raw Siyang mabulunan Sa mini merienda niya uh. <clears throat> So confirm Na meron daw pong Merong boycott call Ang grupo ni Lenny Robredo Dun sa mga negosyo Whose owners Are perceived to be uh, Well parang Pro BBM o, o Dahil nga meron silang transaksyon Sa kay kay uh, sa grupo ni BBM. Maganda yung paliwanag ni Mary Pauline eh, no? Sabi niya, eto pa babasahin ko po no. I have been in the service industry for 20 years. 20 anyos na po siyang nasa sa, sa, uh, service industry and in my business, sabi niya, we do not discriminate any gender, race, size, Uh, height, social status, what more choice of president? Sabi niya, in my 20 years in the hospitality industry, I, sabi niya, sa industriya na to, I have catered to all presidents. Sabi niya, Arab who love my um, uh, managat. Sabi niya gano'n, ano? Putula. Yun. Teka muna. Dali lang po ha. Mm -hmm. Yun. eto, Dali lang po ha. Lalo eh. ah. Lalo mo ginagawa eh. Panood nga kay dito eh. <laughs> Masami Si Erat daw, uh, love yung managa niya. Si Gloria, gusto raw yung fresh lumpia niya. Si Pinoy, na-intriga daw doon sa kadyos, baboy lang ka, At si Duterte, na nagpapagawa daw sa kanya uh, ng saba na saging for him. So, sabi niya, I really do my best when my service is hired. For the record, sabi niya, yes, the BBM group held a meeting in one of my restaurants. Sinasabi po, so meron talagang nag-meeting. They want to give me business, sabi niya ganon. Who am I to turn down a blessing? Ang ganda ng punto nito si Ma'am uh, uh, Mary Pauline Goriseta. Ano? So sabi niya, that same weekend a small group of Lenny supporters uh, Lenny supporters also had a meeting in my resto. Sabi niya, eh grabe naman ang tama ng uh, pandemic sa sa restaurant. So sabi niya, so whatever sales, we appreciate. Ah, uh, ito po sabi niya, itong punto niya and to post the list of businesses to boycott. Is just plain and simple childish sometimes we are so caught up with being so passionate over our choice of president that we destroy friendships, careers, businesses instead of alienating, educate, instead of hate, love, instead of malice. choose kindness, sabi niya gano'n. Palakpakan, palakpakan ma Mary Pauline Gorseta Banusing. Alam niyo nung By the way, thank you kay uh, sa kaibigan ko si Bula, si uh, Bubbles uh, Aguilar. Na pinadala sa akin yung post na to. Alam niyo naniniwala ako na hindi ito fake. Bakit? Kasi minessage ko siya. Hindi ko po siya kilala. Minessage ko po siya sumagot po siya. Ito po update. nag apologize daw po yung Lenny Group. Tumatawag sa kanya, nag apologize daw po yung Lenny Group. Sabi daw niya, eh, the damage has been done, the harm has been done. Kung hindi pa niya ako nagsalita tungkol dito, no? tingnan niyo na tong ugali nitong mga mga ibang mga tao, no? inaangkin nyo kasi yung yung kwan, yung yung, yung kagalingan, kabutihan at lahat, yung, yung basta kalaban ninyo masama at katulad nun, nagninegosyo lang yung tao magkakampanya kayo para para i-boycott yung negosyo na yun ano, anong klaseng mga tao kayo? Paano yan sabi nyo sa kayo? Paano yan sabi nyo na aayusin nyo bansa? Panayang sabi nyo, masama itong administrasyon na to. Panayang sabi nyo na, na corrupt. Eh, anong klase ugali meron kayo? O, anong klase ugali meron kayo? Sige nga. Pagka ni Robredo kayo, okay kayo. Pagka hindi na. Eh, tulad nito, nag nagaanap buhay lang. Nagaanap buhay lang naman yung tao. Ano ginagawa ninyo? Sisirain yung negosyo dahil hindi nyo... Eh, ang totoo nga nun, hindi nga ninyo kalaban yun eh. Nagninegosyo lang yun eh. Kahit sino, E eh, pambira kayo. Nagugutom ako sa inyo ah. Eh. Mm. <laughs> yeah. Ewan ko sa inyo. Vice President Leni Robredo, kung ganitong mga klaseng tao ang sumusuporta sa inyo, mag-isip-isip kayo. Baka po pagka nanalo kayo, nako, maniwala kayo. Hmm. Ayoko naman sabihin pare-pareho kayo ng ng pag-uugali. Pero sasabihin ko, masama yung ugali na yon. At gusto ko rin sabihin, kung may mga nanonood na maka-BBM dito, huwag nyo rin gagawin yon. Kung ang isang negosyante, halimbawa, maka ni Robredo, tapos maboykot niyo, magkakampanya kayo boykot. Mali po 'yun. Mali po. Magpapatay na ba tayo? Ano na nangyari sa bayan natin? Magpapatayan na ba tayo? Dahil lang sa mga dintik na mga kandidato na 'yan. Pasensya na sa termino ha, nabubusit ako eh. Dahil sa mga mga kandidato na 'yan, magpapatayan tayo. Ba't ano ba mapapala natin sa mga uh, tinamaan ng magaling na 'yan? Ngayon, ang babait niyan. Pero bukas makalawa. Alimbawa, si Bongbong Marcos. Ngayon, baka na-interview pa namin yan pagka magi request kami na interview. Eh bukas makalawa, buti kumakausap pa yan si Bongbong Marcos eh. Mag-iiba na yan, sigurado may cordon sanitaire na. Si Vice President Leno Robredo, alimbawa ngayon, kabait-bait, madaling makausap, ma maka pero bukas makalawa, makakausap nyo ba yan? Kung baga, hindi naman hindi naman tayo magi-instant uh, maayos ang buhay natin pag naging presidente din mga 'yan. Eh ba tayo magpapatay para sa kanila? Ba tayo magpapatay? Lalahatin ko na sila. Lahat ng kandidato na 'yan. Ba tayo makyayang mga mamamayan para sa kanila? Sige nga hindi lang nakita nyo lang na may grupo ng BBM na nagkumain uh, don doon. Iboboycott nyo na anong klaseng mentalidad yon Madam Vice President, anong klaseng mentalidad ang meron yung mga tropa mo? Yan yung sinasabi ko sa inyo, ang tingin nyo sa kapwa nyo, masasama. Masasama, kayo lang matutuwid. Eh, anong klaseng tao yun? Hmm. Nagugutom ako sa inyo. Buti na lang at Hmm. Ang sarap Alam niyo kung gano'ng kahirap Ang negosyo ngayon Lalo sa restaurant business Maawa po kayo Maawa kayo sa mga nasa restaurant business Tapos gaganunin nyo Gaganunin nyo yung boycott boycott ako, hinahamon ko si Madam Vice President, pati na si Kiko, kung nakikinig siya sa akin, si Senator Kiko. Kausapin niyo yung mga supporters nyo. Ganun din ang supporters ni Bongbong Marcos. Kausapin niyo yung mga supporters nyo. Sabihin nyo, pareha silang Magpagalingan na lang, hindi magsisiraan. Pambira kayo. Galit ko